see, 'cause I think I do want you next to me. Ngayon, nag-ano ako, rin-record ko yung countdown. Kasi, ayan, malapit na ako, guys, mag 100k subscribers. O, as of today, 99,980 per. So, ayan, inano ko siya, rin-record ko siya. So, maraming salamat po sa inyo. And, tinuruan ako ni Race kung paano siya i-record. So, ayan, ginagawa ko siya. So, gawa muna ako ng celery juice. Guys, sobra akong kinakabahan. Super excited ako habang ginagawa ko to. Nakatingin ako sa phone. Yung subscriber ko, guys, no, 99,998. Dalawa na lang mag-100,000k na tayo. Thank you. Maraming salamat. Parang buwang naiiyak ako. Thank you, guys. Sobrang salamat. Alam ko laging late ang uploads ko, pero wala. Talagang pinapanood nyo pa rin kami. Isalain ko lang ito. Na-excite ako. Dalawa na lang. Ayan, isa na lang. 100k na tayo, guys. Sobra ako na-excited, guys. As in, ayan, 99,999 na, guys. Ayan, sasalain ko lang ito. Sobrang kabog ng puso ko. Re-record ko siya kanina. Tinignan ko siya siguro pagising ko nung gumagawa ko ng lunch ng mga bata. Nasa ano pa lang siya, 99,800 something. Yeah, and then ayan. Ano na lang, isa na lang, guys. Ayan, isa na lang, guys. So, 100k na tayo. Thank you so much. Ayun, guys, 100k na tayo, guys. So, thank you so much. Oh my God, yung celery ko. Sinasala ko. Grabe kayo. Sobrang thank you. Wow, hindi ko to iniisip na aabot ako sa 100k na ganito kadali. Thank you sa inyo. Thank you. Wala, para akong buang. Kami lang ni Holly dito, yung asawa ko nag-golf. Tapos yung mga bata nasa school. And kaya lang ganito ako, mag-grocery kami. Sobrang thank you, guys. Ayan, 100k na tayo. Hala, para akong buang. Hala, para akong siraulo. Sobrang saya lang. Thank you. Thank you po. And syempre, kung wala kayo, wala rin ako dyan. Hindi ko yung maaabot. And syempre, sobrang thank you ako sa mga kaibigan ko. Kila Simply Race, Lovely Cat, and Smile Light. Thank you, guys. Salamat. Hala, naiiyak ako. Uy. Natataranta ako. Ano ba yung kukunin ko? Yung pang Baba. Wait, Baba. Say thank you to everyone, Baba. Bye-bye. No, say thank you. Come here. Say thank you. Come here. Say thank you for subscribing. Come on, Baba. Ayan, ready na rin siya. Ayan siya. Oh, naghihintay sa akin. Hindi pa tayo aalis, Baba. Hindi pa tayo aalis. Hello, thank you so much, guys. Maraming nag-update sa akin. Kagabi pa na countdown na daw kami. Kasi nga, malapit na tayo mag-100. Thank you. Magto 2 years ako this coming April. So, sobrang salamat talaga. As in, sobra. Pinipigilan ko lang umiyak kasi para akong buang dito mag-isa iiyak. Sobrang thank you. Ayun, ito ginagawa ko. Sinasala ko yung yung celery. Sobrang thank you. Balikan ko kayo, guys, ha. Thank you. What are you doing? Come on, say thank you to everyone. Bye-bye. Say salamat po. Papa. Salamat po. Papa.
salamat. Say happy. Happy New Year. Anong Happy New Year? Happy Happy 100K 100 day. subscribers. Maraming salamat. Say maraming Laming. salamat Nama. po. Wait. Wait po. Thank you guys. Sobra. Did he? Oh, that's nice. Oh. Thank you, hon. Thank you. Thank you, honey. Okay, thank you. See ya. Love you too. Bye. Ayan, kinongratulate ako ni Jan kasi. Ayan, eto na yung salary natin, guys. Si Jan yun. Ang kanina raw, tinext siya ni Dan, yung asawa ni Simply Race. Yun, sinabi ni Dan na today daw na marireach ko talaga yung 100,000. So, yun nga. Kaya tumawag siya sa akin para i-congratulate din ako ng asawa ko. Thank you, guys. Thank you so much talaga. Ayan. Naglalaro siya ng golf. Talagang kinongratulate niya din ako. So, yun, iba talaga yung feeling. Then, tinatanong niya ako kung yung feeling daw ng maka 100K is nung first time ko siyang na-meet. Sabi ko, hindi, iba naman yun. Ibang level naman yun. Pero eto talaga, sobrang saya rin. And sobrang thank you, guys. Cheers, guys! Happy 100,000K! Thank you so much! Thank you, thank you! Maraming salamat. And syempre, sobrang pasalamat sa mama at papa ko kasi sila talaga yung rason kung bakit ako na YouTube para makita nila ang paglaki ng mga anak ko kasi hindi naman kami every year umuwi kami sa Philippines every 2 years or 3 years. So, eto talaga yung nag-push sa akin na gawin ko rin to kasi nga marami ako nakakapanood ng mga YouTubers sa Philippines na nasa Pinas lang nga din sila ginagawa nila and at the same time nare-record nila yung mga moments na ginagawa ng mga bata. So sabi ko, gawin ko rin to para kila mama. And eto, hindi ko talaga inaasahan na mag-100K ako. Thank you guys. Thank you so much. And syempre, thank you kay Lord. Thank you. Thank you sa inyo lahat. Sa inyo, thank you po. Thank you, bye. Guys, ayan, nasa mid tuloy ako. Dito na kami sa sa coast and si Holly nakatulog. Hi, Papa. Hi, we're here. Where's your wallet? Dadala niya yung wallet na. Okay. Nabigay ni Tita Race. And tinawagan ko si Jang kasi hapon na kasi kami 1:30 na. Sabi ko dapat makauwi siya sa bahay bago alas 3 kasi nag-golf siya. Yung mga bata, ang labas sa school is 3:15. So, baka pauwi ng mga bata, walang tao. So, sabi ni Jan, makauwi na, malapit na raw siyang matapos. Medyo kasi malayo lang, yung konti lang naman, yung golf course na pinaglalaroan ni Jan. Hindi kasi siya dito sa Blue Lake, yung malapit sa amin. Doon siya sa iba. So, but anyway, dito tayo sa coast. Pardon? Where's your bag? My bag? It's here. Where's my bag? Remember, I told you not to bring your bag, just your wallet. Diba? Okay? So, yan. Mag-grocery na kami, guys. Thank you ulit. Happy 100K subscribers. So, let's say thank you. Thank you. Say happy. Happy New Year. New Year. New Year. Happy? New Year. No, happy, guys. And shopping na tayo. Ayaw niya nang sumakay dito. You reach it there, Baba? Yes. What's it? How? What's it? O, diba? May demo pa siya. Hindi kasi makapaghintay. Wait. Mommy, open? Or... I'll open it. Okay, you open it. I hold it. Manners? Here. Don't want it now. Okay.
Wait, Baba. Saan ako ng memory card? No, not there. Here, Baba. Wait. Gusto niyang bayaran yung lollies niya. And tayo, magbabayad na rin tayo. Ayun na siya, oh. Ay na kami nakatulog si Holly, oh. Tingnan niyo, guys. Hindi ko na-capture. Nagsabi silang happy 100k subscribers. Tingnan niyo. Are you happy? Oh, wow, it's all right. But I had a little twist to that, didn't it? Thank you. And mine, Tom. You know, Thank you. Tingnan niyo. May pa. Ayan, oh. Dala-dala na nila yung ano ko. Phone lang yung gamit ko. Andito silang tatlo, oh. Yeah. Tama sa... Pagbukas ko ng pinto. Ayan, guys. Oh, diba? Nag-effort talaga sila. Who did this? Me, Dad, and Zach. Thank you. Thank you. Thank you. Allow me. Ano sasabihin mo? Remember what you gonna say? Very good. little poem. Pop. Yes, I changed her. Pop. That stinks. Help me, boys. Allow me, salamat po. Oh, Wait, I don't want to put in my sandwich. yes, maraming salamat po. Happy what? Happy 100k of Friday. subscribers. Si Holly tulog sa car. Tingnan nyo, nag-effort talaga sila mag-ganyan. Yung mga ano kasi to na nawala na ako ng memory card. So hindi ko sila talaga na-assign, hindi ko sila na-vlog nun. Right, Pagbukas ko good ng again, Zachy boy. Pagbukas mo ng pinto, sigawan silang tatlo dyan. Sobrang touch. Where did you get the balloons? That shake. That- There's some pop. And I did some more. Yeah, naglinis sila, oh. Maraming salamat, guys. Salami, guys. Thank you, kuya. Yan sila na nagbaba. My feet. So, hindi ko na siya i-haul kasi nakita nyo naman yung mga pinamili ko. And ang oras is magpo 5:30 na kasi ko na yung dinner nila. Kanina, nung pag-alis ko, hindi pa ganito kalinis kasi nga, nagmamadali rin nga ako. So, naglinis lang ako madali yan. Pero si Jan, tingnan nyo, nag-vacuum daw siya. Diba? And may pa-logo siya. What happened, Ann? I don't know, I just touched something on the back of the seatbelt Oh, when I was getting Holly's wallet off. oh yeah. What is it? Dumudugo. So yun na guys, thank you so much. Come on, si Holly tulog. Thank you guys for Okay, si maraming Salami, salamat po. And what's the other one we said yesterday? Salami. And what's the other one? maraming salamat po sa Salami po. sa pag Sa pag. subscribe. Subscribe. Yeah, subscribe. Look at them. Subscribe. Sa aming Sa mama. sa aming Sa mama. sa Sa aming aming channel. channel. Maraming salamat po. Salami, salamat po. So yun na guys, thank you. And look. Yeah. Sobrang touch talaga ako dito. Ay, Baba, look what Daddy made, Baba, look! Look, Baba! Look what Daddy made here, Baba! Si Jan, hindi yan ganyan. Kasi sobrang touch talaga ako sa ginawa niya. And sabi niya sa akin, nung tumawag, di ba kanina, nagba-vlog ako. And sabi niya sa akin, what's yeah. Good. Oh, good girl. Good girl. Yeah. Say maraming. Say maraming. Here, Baba. Oh. Mom, come video with this. What's that? Si Kuya may ginagawa si Kuya. Oh. Well done, Kuya. Look. Sa dalawa, magbihis sila ng t-shirt, hindi yung uniform kasi magpapapicture kami dito. Ang sweet naman ni Johnny Boy. Thanks, Honey. Thank you. Hindi yung ganyan. Ngayon talaga parang... Okay, come on, let's go. Nakapagpa-picture na kami.
Yung sinasabi ko si Jan, sobra akong na-surprise talaga sa kanya kasi hindi ko alam na gagawin niya talaga ito. Nakita niya yung ginawa ni Dan kay Race na nag 500k siya, tapos nagjo-joke siya doon na nagpa-picture din si Jan kay Race, tapos hindi ko talaga maisip na gagawin niya din ito. Ayan, sobrang salamat and kay Jan, thank you din kasi hindi ko maisip na gagawin niya ang ganyan. Eto na mag-effort talaga siya. And nung pag-alis ko na grocery kami ni Holly, wala pa siya dito sa bahay. And ayan, tapos sabi niya sa akin, hindi na raw siya nakabili ng bulaklak or ano pa man or cake kasi daw dala niya yung baggy. Dala niya yung golf baggy, tapos yung trailer. Kaya ang ginawa niya daw, eto, ayan. Sabi ko, okay lang, grabe, sobra. Napaka-thoughtful na yan. So yun, thank you guys, maraming salamat. And again, say thank you again, Baba. Thank you. Say maraming salamat po Maraming salamat po sa pag-subscribe subscribe sa amin. sa mami. So thank you guys. Mama, Yes. who puts a good golf ball in them old golf balls? I don't know, kuya. I like this one. Okay, good. Ayun, yung dalawa nandoon. So yun, nag-thank you na din sila. Maraming salamat guys. Thank you talaga. Hindi ko alam, sobrang saya ng puso ko. And syempre, thank you ako kila Race. Sobrang thank you ako dyan kay Race. Kasi alam ko na halos na mga subscribers ko galing kay Race. Kasi nababasa ko yun sa mga comments na dinala raw sila ni Simply Race sa channel ko. Kaya thank you, Race. Alam ko, ayaw mo laging kami nagti-thank you sa'yo. But thank you. Maraming salamat. And thank you, Dan. And sa inyong lahat, thank you. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko rin talaga ma-reach tong 100k. So, maraming salamat. Thank you. Okay. So, pusin ko na to. And ipuput away ko na yan. So, thank you, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Say thank you to my subscribers. Thank you. Say thank you. Thank you. Tinutulak niya ako. Nahiya ka niya. Thank you. Okay, thank you. Bye. Paradise, tell me who you seek.